Hi guys, nandito ako ngayon sa aking trabaho at umulan ng snow ngayon ay March 5. Tingnan naman yung mga parking namin, no? Yung aming sasakyan. Oh my god, isang araw lang yan. Ang aming papalaing snow ay napakadami. Ay nako, akala ko tapos na yung winter. Ay pa. So what's here? Daming snow. Isang araw lang. Isang araw lang eh. Ang pusa talaga. Akala ko tapos na snow eh. May umabol pa. Buhay yan. So yun siya. Ito yung sasakyan ko. Sigawin niya ng sasakyan na. God. Na. So, ay nako. Nandito ako ngayon inside the car. At grabe ang snow. Ang dami. Tatanggalin natin lahat yung snow na yan. Oh god. Snow. So ngayon ay hindi naman makamig kaya ayos na. So kailangan naka-gloves ka rito pagka tinanggal ng snow. Dami. Okay, tatanggalin natin ang snow sa labas. Yan ang aking sakyan. Yan, tatanggalin natin ang snow. Oh my god. Sa